Everyone. So for this day, we're going to discuss and continue the discussion with regard to the health section of our module. Let's discuss or start our discussion with regards to naturopathy. Once we said naturopathy, it refers into the alternative medicine. Once we talk about alternative medicine, it means hindi naman kasi lahat kaya nating mag-provide ng money or can afford yung mga private hospitals. So therefore, even na ganon, meron tayong mga alternative medicines or mga different kinds of process na pwedeng makatulong sa atin na mas mura at mas epektibo sometimes para malunasan natin yung mga sakit natin. So that is what we call alternative medicine. This alternative medicine employs natural and non-invasive or promoting self-healing. Anong ibig sabihin nito? Once we said natural, the naturopathy believes in the power of nature. Yung mga bagay na nakikita natin sa paligid natin is pwedeng makatulong sa atin para malunasan yung sakit natin. Meron tayong iba't ibang medicinal plants or herbals na tinatawag, and later on, that will serve as our discussion for this day. So, meron pwedeng makatulong sa atin na mas cheaper and mostly mas natural siya because it does not consist of chemicals. So, mas safe siyang gamitin. Now, dito sa naturopathy, yung doctor is ina-identify niya yung cause ng isang sakit. First, syempre para malaman yung cause, magtatanong yung mga doctors kung ano yung lifestyle, the diets, and different things that ginagawa ng isang tao. Bakit kinakailangan malaman yun ng doctors? That will serve as the diagnosis of the doctors para malaman niya kung saan siya magsisimula at kung anong cause ng sakit. Kasi sometimes, because of the food that we eat, nagkakaroon tayo ng mga abnormalities sa katawan. So therefore, dito sa naturopathy, the doctor will stand as a teacher. Sasabihin niya kung ano yung pwede, kung ano yung tama, at kung ano yung mali para doon sa pasyente in a natural way. So that is what we call naturopathy. Best example of naturopathy is the herbal medicines. Once we said herbal medicines, it talks about different plants, herbals, and different kinds of things that you might see into your surrounding that is planted into the soil. So therefore, merong mga ilang tanim at prutas or gulay na pwedeng makatulong sa atin as an alternative medicine para malunasan natin yung sakit na dinaranas ng isang tao. This is more likely in a natural form kasi yung mga herbal medicines, wala siyang chemicals and effective naman siya based sa DOH study. So let's discuss the different herbal medicines that we have. Herbal medicines that we're going to discuss, it will serve as the tawa tawa or this plant. This tawa tawa is highly recommended para sa taong merong high fever or sometimes kinukumbulsyon and dengue. So ano ba yung nangyayari sa taong may dengue? First is syempre nakakaranas siya ng mainit na temperatura ng katawan, mostly 40 degrees Celsius. So therefore, headache and muscle pain. So yun yung mga sign and symptoms. So dahil dun sa dengue, nadala ng lamok, bumababa yung platelets ng isang tao. Pag bumaba yung platelets ng isang tao, pwede niyang ikamatay yung sitwasyon na yon. At dahil doon, itong tawa-tawa pwedeng makatulong sa pagpapabalik ng platelet counts. If I'm not mistaken, the normal platelet counts is 150,000 to 400,000, something like that, around that figure. So therefore, pag bumaba pa doon, delikado na yung sitwasyon ng isang taong may dengue. So kinakailangan niya ng mag-undergo into the certain process or treatment. Since hindi naman lahat kaya mag-afford ng private hospitals, sometimes herbal medicines like tawa-tawa can help us to bring back the platelet counts doon sa taong may dengue. So,
paano ba natin ma-identify na yung tawa-tawa or yung itsura ng tawa-tawa? First, mapapansin nyo yung mabalahibong tangkay niya. So therefore, hindi yun kinakailangan sa treatment. Ang gagawin dyan is kukunin nyo lang yung dahon, pagkatapos hugasan ng mabuti at ilaga. So after that mailaga na, is papainom dun sa tao na may dengue or high fever para bumalik yung platelet counts niya. So that is one of the herbal medicine na makakatulong in terms of dengue. Aside from tawa-tawa, we do also have this kind of vegetables. I know you're very familiar with this. It's called as ampalaya for non-insulin and diabetic patient. So therefore, very effective to lalo na sa mga diabetic and may high blood na tao. So anong gagawin natin dito? First, pwede yung katas nung ampalaya ipainom doon sa tao. Or pwede din naman syempre igulay or igisa. So therefore, yung mga diets natin, especially yung fatty foods, is not good for our health. So kapag pag diabetic ang isang tao, mostly sa kanya, recommended itong mga gulay na ito. So therefore, ito is nakakatulong para ma-stabilize yung blood pressure, yung high blood, and yung sugar level doon sa katawan ng isang tao. So therefore, maraming pwedeng gawin sa ampalaya. Pwede siyang igisa, pwede siyang ampalaya shake, so on and so forth. So this is good for our health. Aside from ampalaya and tawa-tawa, we also have this kind of very common sa atin to, ito ang oregano. So para din siyang tawa-tawa pero kung mapapansin nyo, magkaiba lang yung dahon nila. Ito medyo may korting papuso yung dahon pero medyo magaspang din yung dahon nito. So, para saan ba tong oregano? Definitely, it cures the cough and colds, lalo na sa mga bata. Very effective to. So, ganun lang din yung procedure ng paggagawa ng oregano herbal medicine. Papakuluan lang, pero bago pakuluan is gawin hugasan para makasigurado tayong malinis yung dahon na gagamitin natin. Or sometimes, meron silang mga ginagawa na ipinapatong nila sa sinaing yung dahon ng oregano. Pang pabango and sometimes para din ma-absorb nung sinaing yung task. Sometimes, yun yung practice ng iba. So, very effective to sa mga taong may sipon and ubo. So, that is oregano. Aside from oregano, we also have this kind of lagundi. So, mapapansin nyo, yung dahon naman ng lagundi is medyo pahaba na patusok sa dulo. Para siyang mangga, something like that. So, iba naman ang purpose ng lagundi. It used for the cough and asthma or dun sa may mga hika. Or sometimes, kapag medyo malala na yung plema ng isang tao, pwedeng makatulong itong lagundi. Papakuluan lang din, pero as I mentioned a while ago, bago pakuluan, be sure na malinis yung dahon, hugasang mabuti. Or sometimes, kapag merong pamamalat yung tao, pwedeng gamitin din itong lagundi. As I mentioned a while ago, these herbal medicines consist of natural way of process. So therefore, mas okay itong gamitin kasi it doesn't consist of chemical. Yun nga lang, since because of technology, kukonti na lang yung mga tanim sa paligid natin katulad nito. So, kaya kung wala nito, meron din naman tayong mga gamot into the counter or over the counter para tumulong doon sa may mga sakit. These are some alternative medicine lang kung wala tayong mabilan ng mga gamot na yon.
Aside from Lagundi, we also have this one. I know it is very familiar with you. This is known as the bawang. So ano ba yung purpose ng bawang? First, it is good for the blood pressure control. So ang taong may blood pressure, ang taong mataas ang blood pressure is prone into heart attacks, diabetes, and heart failures. Mostly prone sila doon. So therefore, hindi magandang mataas yung blood pressure ng isang tao. So kung napapansin nyo na medyo sumasakit yung batok ninyo or talagang may lahi, kasi sometimes or most of the time, yung high blood or yung diabetes is namamana. So therefore, kung alam nyong mataas yung blood pressure ninyo, bawang or garlic can help you to regulate and to control your blood pressure or hypertension. So bakit ba nagkakaroon ng hypertension ng isang tao? First, because of the food that he eat. Yung mga fats and salty foods na kinakain natin is not good for our health. Sabi nga nila, too much is dangerous for your health. Pero hindi naman siya ipinagbabawal as long na you can control. And sometimes, aside from bawang, exercise can help you to regulate your blood pressure. Especially dun sa mga may katabaan and may kalakihan yung size. Beware of your blood pressure because it can lead to certain diseases. So that is, especially pa din dun sa mga alcoholic and overweight. So itong bawang is good for the blood pressure control. This one is known as sambong. So, ito ay maganda para sa pagtunaw ng mga bato sa kidney. So, first, bakit ba tayo nagkakabato sa kidney or nagkakaroon ng mga bato sa katawan? First is dun sa mga kinakain din natin. Isa yan, factor yan. Sa lifestyle natin. Especially dun sa mga pagkain ng matataba and dun sa mga street food sometimes. So, therefore, beware of what we eat. So ang nangyayari dito, inaalis niya yung mga bato-bato natin sa katawan. Ang gagawin lang din dyan is ilalaga yung dahon, pero be sure na linisin, as I mentioned a while ago, and then afterwards, yung pinag-alagaan is ipapainom doon sa taong may sakit sa bato or sa kidney. It can help to regulate the stones and para ma-flush out yung stones doon sa kidney or sa katawan ng isang tao. Sometimes, ang sambong din ay gamot sa rayuma, lalo na sa mga matatanda. So, ang ginagawa nila dito is dinidikit nila yung dahon at itinatapal doon sa mga kumikirot na kasukasuan ng isang tao. So, that is the purpose of sambong. This one is for the arthritis and gout. So, therefore, it is called as pansit-pansitan. So, bakit ba siya tinawag na pansit-pansitan? First, dahil dun sa image niya or sa figure niya na mga pahaba. It's like pansit. So, therefore, ang ginagawa nila dito sometimes is ginagawa nilang salad. Yung herbs nung pansit-pansitan. Ito ay maganda dun sa mga matatanda na medyo yung kasukasuan is sumasakit din. So therefore, pwede din tong makagaling sa mga gout or yung mga tinatawag nating may rayuma. So that is the purpose of pansit-pansitan. So, maraming pwedeng gawin sa pansit-pansitan, pwede din ilaga at makikita nyo yung korte ng kanyang dahon ay para ding papuso, parang oregano. Pero yun nga lang, ang oregano kasi medyo magaspang yung dahon niya. Meanwhile, ito naman merong mga pahabang figure kaya siya tinawag na pansitan. So again, pansit-pansitan is one of the best treatment for the arthritis and gout. Next, this one. This is known as Acapulco.
So, once we said Acapulco, it is a form of plants na ginagamit para sa mga fungal infections or yung mga tinatawag nating buni, hadhad, alipunga, so on and so forth. So, ang ginagawa dito is dinidikdik yung bulaklak or yung dahon and then ipinapahid doon sa may mga infected areas. Very efficient to, lalo na doon sa may mga galis-galis like into the picture or buni hadad and so on and so forth. So that is Acapulco. Very good din to para doon sa infected area, lalo na pag nagbabakbak yung balat ng isang tao because of the fungal infection. So that is Acapulco. Last but not the least, it is very common for us, which is the bayabas. So ano ba yung gamit ng bayabas? It used for antiseptic to disinfect wounds. So anong ibig sabihin nun? Pag sinabi natin disinfect, mostly linisin yung mga sugat na infected. Especially dun sa mga sugat na nagnanana or alam nating medyo malala na. So ang ginagawa natin dito is yung dahon, hinuhugasan natin, pwedeng dikdikin yung dahon at itapal doon sa may sugat. Or sometimes it use pinapakuluan yon, tapos yung pinagpakuluan ay yun yung idadampi or ipanguhugas natin doon sa sakit or doon sa sugat rather. And then, this is also for gum infection. Kung merong mga gingivitis or medyo nagdudugo yung gums natin, it is one of the best herbal medicine na para makatulong, para maibsan yung pagdurugo nung gilagid ng isang tao. And yung prutas naman niya, it is very effective sa vitamin C and potassium and magnesium. So, mostly para maboost din ang immune system ng isang tao. Bayabas is very common lalo na sa mga lalaki noong nag-circumcision sila kasi ayun yung ginagawa nilang disinfectant kasi nga mostly masakit kung betadine or sometimes alcohol yung ginagamit, which is very not so comfortable para sa kanila. So ang ginagawa lalo na nung mga sinaunang panahon, bayabas ang panlanggas nila or panglinis sa mga sugat. So again, those are the different herbal medicines that was given by the and approved by the DOH. This is proven and tested, and I hope I help you into this kind of topic. Lastly,